welcome back to my YouTube channel. It's me, Ruthay G, and for today's vlog ay mag-unbox tayo ng isa sa pinaka-budget meal na tablet ngayong 2020, ang SUPERKING. Ito ang kanyang box. Nakalagay na SUPERKING. Yan, hindi siya sealed. Yan, ito yung side niya. At ito yung kabilang side. May iba-iba siyang kulay. Black, white, violet, red, gold, and blue. Dito sa likod niya, may specs na nakalagay. Ito siya. Open natin, makikita natin ang unit na may plastic. Ang cardboard, ang kanyang charger, ang kanyang cable para sa charger, basic headset, at meron din siyang OTG na kasama, at meron ding screen protector, medyo manipis siya. Then meron din siyang screen protector para sa kanyang likod. So yun lang ang laman ng box na ito. Tignan na natin ang unit niya. Ayan. Ito ang kanyang camera sa likod, tatlo. May flash. Ito design lang to. Then, ito may Android 9.0 quad-core. At may mga text siyang nakalagay dito. Nasa baba ang kanyang sa kabilang side, ang kanyang up and down and power button. At nandito din ang warranty sticker. Then, lipat tayo sa kabila, walang nakalagay. Sa ilalim, wala din. Sa bandang taas, nakalagay ang headset port at ang kanyang charger port. At ito ang kanyang screen. May front cam at ang speaker. Then, tanggalin na natin ang kanyang plastic. Buksan na natin. Pag open nyo, lalabas ang Samsung logo. Ang specs ng budget tablet na ito ay 7 inches LCD screen, dual core, dual SIMs 2GB RAM, 8GB ROM, 9.5 version, 2MP front camera, 2MP back camera with flash, expandable up to 64GB, support Wi-Fi, support Bluetooth. Kung hinahanap nyo pala kung saan nakalagay yung SIM slots niya, ay dito po siya nakalagay. Buksan nyo lang po ito. Yan. Dito nyo insert ang SIM 1 and SIM 2. Dito naman po ang memory card. Expandable naman po siya. So, medyo kung medyo madami kayong i-upload, pwede nyo lagyan ng memory card. Then, pag open nyo ng tablet, eto makikita nyo, may mapapansin kayong finger scanner. Pindutin nyo lang po ito. Then, may naka-upload na siyang ibang games like Mobile Legends. Ayan. Meron na din siyang Candy Crush para sa mga bagets. Yan, meron na siya niyan. Yan. Soft touch nga siya. Mabilis siyang tara, try natin yung Candy Crush. Hindi lang ako marunong nito maglaro. Ewan ko ba? Ba't di ko to natutunan? So, yun. Bawat pindot ko naman, ano naman siya.
Ayan, so yun, balik na natin. Try naman natin yung video. Todo natin yung volume. Okay, labas na natin. Okay naman siya din sa video. Try natin siya sa ML kung smooth siya. Okay siya sa ML, smooth siya. Ang ML nga pala nito, naka-default na. So, pag open nyo, may naka-save na talagang Mobile Legends. Check naman natin ang kanyang settings, ang kanyang ROM and RAM. Ito tayo sa apps. And running. Yan. Dito makikita natin ang 1.6 gig kasi may iba lang naka-download na apps like yung ML nga tsaka yung Candy Crush at FB. Yan. Tignan naman natin sa FB o Facebook. Move tayo. Smooth naman siya sa Facebook. At syempre, ang hindi magpapahuli ang ating camera. Check natin ang camera. Pag open nyo, ito yung makikita nyo. Yan. Ito yung settings ng camera. Exposure, color effect, scene mode, white balance, and anti-flicker. Yan, meron ding video. Ito yung kanyang video. At ang kanyang button para pindutin yung camera. Ayan ang front camera. And back camera. Tara, try natin ang kanyang camera. Summer. Yes. Summer. Ang tablet na to ay nagkakahalaga ng 19,225 makakabili ka. Then, kung overall naman nito, kung kids lang naman na up to 4 to 8 years old, tingin ko okay naman na siya para sa ganun. And for more unboxing video just like this, please subscribe and hit the bell button para updated kayo sa ating next video.